kilo siya, wala taon niya ni diri. Yang bawa yang ulo. Kanira o, wala lamas. At nagkawasag sa isda, basag uling no. Bayad na pa! Hi! Say hi mga senior citizen! Agay, oy, ay ito. Kato ni Kibaw mula mo, ipugla. Naghanta, naghanta. Bakit ka na sa kayan? Hi, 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 hi! Di, at dito pa.